topic natin, yung mga kababaihan na walang interes o gana sa relasyon. Meron kasi nagtatanong, ito pong topic natin ay para sa mga mag-asawa. At makinig po ang mga mister dahil malaki po ang parte nyo para sa pag-unawa at gamutan kay misis. Ito ho ang mga dahilan bakit walang interes ang babae sa pakikipagtalik. Minsan kasi, masakit sa kanila ang pakikipagtalik at may mga iba't ibang dahilan. Halimbawa, stress. Stress sa kanilang trabaho. Stress na walang pera, kaya gagawan nyo ng paraan yan. Isip nila, mataba sila. So, yung pagtingin nila sa sarili nila, baka mababa ang kanilang self-esteem. Pagod. Pagod na sila sa pag-alaga ng mga bata, lalo na kung merong inaalaga ang magulang. Baka naman may sakit si misis, high blood, diabetes, sakit sa thyroid, at saka mga rayuma. Ito din ang dahilan bakit masakit sa kanila ang pakikipagtalik. Meron din problema sa pag-iisip, baka depressed, o kaya naman may nervyos. At saka dun sa relasyon ng mag-asawa, baka merong away, baka walang tiwala sa isa't isa kasi may nangangaliwa kulang sa pag-uusap so yan yung mga kailangang ayusin kapag sobrang alak sobrang paninigarilyo nawawalan din ng interes sa pakikipagtalik sintomas nga nito basta wala sa isipan niya ang pakikipagtalik o baka naman hirap siya kapag nagtatalik sila kaya frustrated na siya isa ring dahilan, maaaring nagbe-menopause na siya or may problema sa kanyang estrogen hormones kaya nagkakaroon ng panunuyo at pagkirot kapag nagtatalik. Baka numinipis na doon sa may puerta kaya may kirot. Hormones nagbabago. Ah, kapag bagong panganak, kapag nagbe-breastfeed, kapag nagbe-menopause, yung mga stress sa buhay, may sakit, namatayan, problema sa thyroid, sa pag-iisip, at yung tinatawag na sakit na hypoactive sexual desire disorder. Marami palang meron ito, pero hindi alam ng ating mga kababaihan. Pagkasi buntis, bagong panganak at nagbe-breastfeeding, bumababa din ang kanilang hormones. Baka naman nagkaroon sila ng negatibong ang uh, pangyayari sa kanilang buhay na abuso sila nung sila ay bata. Pero mas marami ang dahilan ay dahil sa stress. Tapos obligasyon sa bahay, pag-aalaga ng mga anak, obligasyon din sa trabaho. So dito makakatulong si Mister. Paano mo malalaman kapag problema nga yung tiyatawag nating hypoactive sexual desire disorder? A. Ah, uh, kailangan kumonsulta tayo sa isang OBGYN o ito yung doktor ng kababaihan para magkaroon ng pelvic exam, ma-examine, ma-pap smear kayo, ma-check up dun sa puerta, lalo na kung nagkakaroon na ng pananakit, panunuyo at makirot na pagtatalik test din kayo ng inyong doktor para malaman ano yung mga dahilan. Baka may mga iba din kayong sakit. At kasama na nga sa blood test nyo, yung pagtest din ng mga hormones. Estrogen, testosterone, thyroid, at iba pang mga hormones. Makakatulong din ang pagkonsulta sa isang psychologist. Pwede rin sa isang sex therapist para malaman ano muna ang dahilan nitong pagkawalan ng interes ni Missy sa pakikipagtalik. Pag alam na ang cause, natural malalaman na ano ang tamang gamutan. Baka kailangan lamang ng therapy o counseling ng isang mag-asawa kung sila ay nag-aaway. Merong kailangang iresolba ng mga issues na malalaman lamang ng inyong psychologist or sex therapist. Tsaka matuturoan din kayo ng mga techniques. Doon naman sa inyong OBGYN, huwag kayong mahihiya na magsabi na may kirot, may mga pangangati, panunuyo, kasi pwede niya kayong bigyan ng mga lubricants, ng mga creams, ng mga suppositories. Lahat ho yan ay gamot sa problema ng kababaihan. So, kailangan nyo lamang isabi, wag lang kayong uh, mahihiya. Kailangan din gamutin. Baka naman may mga yeast infection or yung mga bacteria doon sa puerta. So, lahat yan ay gagamutin, lalo na yung atrophy kapag nagme-menopause na. Meron na hong mga gamot na ang OBGYN nyo ang pwedeng magreseta. Yung, yung iba po dito ay FDA approved na. So, kailangan talaga natin magkonsulta. Sila na ho ang magre sa inyo. Tsaka, bibigyan niya kayo ng mga creams kung kinakailangan. Kaya, marami na ho out there sa ating mga butika. Pero higit sa lahat, dun sa ating lifestyle o pamumuhay o dun sa komunikasyon o relasyon ninyong mag-asawa, eh malaki ang magagawa ni Mister. Kaya siya ang kailangang supo, sumuporta. Kailangan bigyan talaga ng oras ang inyong relasyon. Yung inyong mga anak, part sila ng inyong ah uh, pagiging mag-asawa. Hindi, hindi sila lang yung main purpose. Kayo muna at part yung inyong mga anak. So, wag hong ubusin ang lakas dun sa mga trabahong bahay. Actually, si Mr. Dito maraming maitutulong. Kailangan pag-usapan nyo kung kailangan maghati ng trabaho sa bahay. Tsaka si Mr. mas bigyan niya naman ng budget si Mrs. na meron din siyang budget para magpaganda. At lagi niyong aayain na mag-date. Kailangan ano yan. Yung pera ninyo, bibigyan nyo siya. Sabi nga may romance budget kayo para sa inyong dating. Alam ko marami tayong mga pagkakautang pero paglaanan din naman natin sa mga mag-asawa. Kahit matagal na kayong mag-asawa, kailangan inaaya pa rin ni mister na i-date si Mrs. Hindi ho kasama yung mga magugulong bata. Talagang time nyo lang para sa inyong sarili. Tapos, hindi ho sagot ang pangangaliwa. Kailangan lang ho eh, pag-usapan ng mag-asawa yung kanilang relasyon. Mga mister, maging suporta tayo sa ating mga misis. Salamat po.